Kainin na ba? Bigyan na guys. Prepare yourself for the big fight. Inday. Sek, hawala. Bebe, gupiton ko na. May kapnon. Da. Tanini. Sek. Sabar ka lang kayo, ha, Sek. Bebe, ang antar tubig, ilabay din ako, ilabay. Gagalay mo na. Ano? Maayong buntag, Idolog Inday. Good morning. Ilabi na sa mga suking at tigpaminaw na inyong programa. Para natake na mo, Itago na lang sa pangalang Loida. Gapa na. Dalaga. Kung nagpuyo din nilang sanakbayan sa Davao. Pwede mo hangyo, Inday? Unsa man? Madauga kong cellphone, bi. Katawa mong kailangan. Si kapil-apil. Nga gusto daw. Kaya na. Bulot-bulot mo ko dito eh. Sige na ba? Hindi lagi pwede kay bulot-bunot lagi. Okay. Ano ba? Hindi ba kay kulo, ha? Sige na lang, oy. Tama di ay. Misuwat ko sa inyong programa. Maramlaki mo, he! Atike! Nakulitan na mga pag-ayo aning doming. Nanguyab ni sa kuha dolanday. Mau pa? High school pa lang, mi. Sige na nagpanguyab sa kuha. Naabot na lang og college. Huwag yapon mi surrender. Hangtod na lang na narbaho ko karon. Huwag sige yapong sunod-sunod si Doming sa kuha dolanday. So lagi kayo ning guwapat, ha? In your dreams. Bitaw. Makakita lang ka sa kota nini, ah. Makailis sa kagbag-o. Adra pa po gumukanta. Na, may split pa kasi mga tubangan. Mo sigurong hangtod karon. Di ba yung kaget over si Doming sa kuha dolanday? Bisan asa ko mo adto. Pag sige lang panguyab sa kuha. Unya na siya bagong strategiya. Kung tungkol sa mga bagong strategiya niya siyang pagpanguyab, di na nagsugod. Ang kapdo! Tawag ka na! Class friend ba? Ay, si Kuano yun. Ano ba ako kay last pangalan, pero pinaka ko niya sa putot siya, pero paano siya nga lang, macho kayo siya. Tagas-tagasan na.
Uy, abot ko ako malo kay. Pagkita-kita yun, ikaw naman siya mo tando sa kwa, maglagot ako kay. Dili ko niya ginag-grip. Kanda ko pa nagsalagi nga. Ano ko? Wala, maulaw, mapukoy doon. Ay, mukha na, yung buong manang baterol, o. Ay, wala, ay, sabi doon, drebe. Ay, sige, gusto. Sumatahon na karon. Ay, bayot ka kay Lambay din ako ron. Tama. Sinaman ka, friend. Ikaw, kung pala mo, friend, sa balitanin mo. Ako love life, friend. Okay ka siya. Kaya siya No, lagi. Okay ka siya. Katong pulis. Oo. Ano yun, mga friend? Katong pulis na, kuan. Ano man? Iyang tong pulis doon sa Aba, sa buhol. gito siya. Paninood man. Ay, talaga, friend, ay. Oh. Kabalo kay koray mo iya ba to? Sigurado ka nga ikoray ba to yung bato pulis. Sa karon. Ayun. May tao, friend, oh. Eh, lang, kisa mo ni balay, mo ni balay, ako ang balay. Ako ang balay, di ba? Kanina, wait lang. Oh, ikaw, Oh, ako. Saking... Domingo? Ah, Ano naman ka diri, Ming? ay, Luisa. Wala ka ka-drive og kuan motor? Bisita na po ni mo. Mismo, sabi ka ni naman. Kasi ba bisita nga? Wala kami, wala ko'y sakit. Ikaw ba? Iskulahan ba? Inanagyapong ka. Naadre, ako ang rabi kay... Sabang ka. Eh, sige, bisita ka na. Dayon. Anong hindi ko naman magustuhan? Lloyd, Abi di mo, Ming, inanin magod ni Ming, nga, classmate magod tao na, di ba, huwag mo ko nakakuha ano, na. graduate naman to. Oo, graduate, kailan tadaan, tadaan na to, muna ko, di yun naka-type yun, sakusaon ako, kwan man, pamalandom, sa magpatambag pa ko nilang tanini o di dago. Di jug ko, makakuha ni mo ba? Wala ang yun. Kung sa delay na naman sa kuha. Alam nga yung matarawa pagod ng imong matao. Kuhan kayo bro, asa pangalaga, agukoy. Lagyo mong kayo na maglibog bagong asak ka. Wala magkatawa kong amigo nga Asa driver. ka na. Wala kong amigo nga driver. Hindi na po. Tistigan ako na to. Hindi ako man, bago mag-testing. Ay, di ko alam pwede mag-testing. Kaya binili mo, teta ka kung mag-testing, naidyo kayo. Sama na ako. Sampling sa mga pagkaon kay testing. Wala. Sorry kayo. Uli na, katulad ni Domingo. Kaya isang gabi na kayo, oh. Katugon po kayo ko ba? Tingnan ta ka. Bago rin ako nagkaukuyap. Sige namin kang. Ito na dito. Laina, gini mo eh. Mas lain yun ang sugtutak ka. Sige. Wala ka tuwig na ako nanguyab ni mo. Gahi kay ka ba? Ano ba di ay? Masuko na yung gali ka sugton. Unsa may lakihan ni karon taglaki ka. Magpakamatay ko. Ah, unsa? Oh, kung di ko ni mo sugton, magpakamatay ko. Magpakamatay ko! Pabasi, magkamatay nito! Ming! Saan yung kalakihan, Ming? Madamay, matatanim mo, Ming, oy. Magpakamatay ko ba? Ming! Gabi ba na dali? Pero wala, sutos punta ko. Gabi naman kay... Ming! Magpakamatay niyo ko ba? Dito ka na siya pagkamatay, oy. Alik! Asa ko sumpak na ko, dahil ko sumpak. Ay, sumpak ka, magpakamatay, oh. Ang bumay, sumpak. Wala. Ako di pagkamatay na, importe ng bala na. Sige na. Alam! Ay, kasahon ako, be. Kasahon. Kanaw, kablit ay kulang, ano? Talaya kayo, maputol ng guma. Hindi ko na. Magpakamatay niyo ko. Magpakamatay ka rin. Mukha nyo. Hindi ko sugton na rin. Lain man kayo, kundi ka ito pagkamatay na rin ka. Oh, di na, kada lang. O, nailagar ako. O, tigbasa na rin mong liyog. O, kamatay dya. Ano mga toy? Dapat mo suporta ka sa mga toy. Kapoy ka. Alas, gabi ka. Kabalo ka. Ganun din yung mga suporta sa kami. Miko ko tabay. Kabalo ka ba eh. Naglagot ako ng mata nyo. Alam mo na pala, kidlawan rin ba? Ang sutos buntag, no? Amigo tayo niya, uman. Taga ko ni mong duha kalagaraw.
Isa na ka mo nagaraw. Baby, gusto nyo ka magpakamatay? Ano man? Magpakamatay ka! Tukunta ka! Okay ko. Tanda. Nawa, nagyanin nung ato mamaligyan puto. Naglagot na nung mamaligyan puto yun na. Sakit dahil na mamaligyan puto. Sige na. Puto, dilibuno, aning. Ina, ganun doy. Hindi mo ko... Gusto ka magpagkamatay yun? Oh! Nabi na nagkarabi. Ibutang ni mong liyog na kayo. Igbaso mo ng liyog ni mo. Ayaw anak ba? Saman? Kapso kayo kami. Kaya ka mas, kapsan ko ni mo. Kapso kayo liyog. Kapso ko ni mo liyog. Kapso ko. Dili na. Dah, ito na ba? Ang kapilapil mo na maligyan taho niya. Puto na, puto. Abot. Igawas na ko ning akong ulo dito yung panabi. Muli, igos wala. Muli, igos to. Ubalik gusto na. Ay, nagkamping diya sa kong karan. Sa Boy Scout, Girl Scout. Naugo na ko, be. Kadali ko. Hoy! Isa nangyari, Tetre! Isa nangyari! Buyog-buyog, malintay sa sulod. Ay, buyog-buyog. Ako, abay ka. Ay, ginoo ko. Ay, niya. Ikaw mo na niya. Sa! Pasensya na. Gusto ka niya! Nagbatil ko itlog eh, mamahaw. O ko'y pamahaw ba? Dahil mamahaw ta. Sabi, batil lang ko dali ba? Ikaw ba ay pagpatilog itlog niya? Ano sa mangkangan rin duming nagkuhan, duming? Ha? Alangan nga. Basta naman ka di ko mo ba puyon sa mga kasing-kasing. Dili lang ako magtukulugten sa tubangan sa yung balay. Ayaw ko na. Ato dito. Ulit na dito. Kanay magibuhati mo dito. Natulog pa kasi yung balay? Hey, friend! Pre, nagdoming rin, no? Nagbatilog itlog ba? Isugta na lang lagi na. Subton, tanawa pa ko na, pre, no? O nga, Ito, sumto na lang na ko mo. tanawa pa ko ng mata, no? Wala ka nagpasayan nga lang yung kayo tayo. Nawa na ko, no? Si Agontahan na lang At doon least, friend. lukon mampod. Dagko man sad. Ako, lagi tanawa ko. Hindi na madala. Dili ha, friend. Tanawa, friend, oh. Kabalubya ka sa mga magpapa nga. Bisag inanin niya kung nauli sa gusto mong ipangitanan niya ka na rabang mga tisoy, mga gwapo. Magikog ko ba? Ay, no, friend. Ako pagitaglain, friend. Saan dyan mo? Ay, Magikog ko. pagitaglain. Uy, isa. Magikog ko ron. Dili ka kung mga tanak ka rin. Dibat din dito, anak. Sige. Ang saan sa'yo na, Ay, friend? no, pagitaglain, friend. Susay ka rin hindi mo ka na sa wapay na hot. Seryoso, kinao? Seryoso. Isa mo di ba mo seryoso? Seryoso lagi kayo, pero yagayagaon kayo daw. Yagayagaon kayo pala na, oh. O, di, comment kayo diyan, halik ka mo yung pagkuhan. O, yung Dili pagkuhan. ko, friend. Kabalo ba yan? Dilikuanan niya, dilikuanan niya. Sa... Ikaw, kata, ay, biyahe ito yung manguyab ng polis. Katunas buhol. Binuwangan ka to. Dili ka, friend, oy. Di po ko ni mo, di ko ni mo eh. Ano naman? Pamaut ni mo. Oy, friend. Kayo pa pa yun. Mura pa yung diri mao. O diya, maninood man ka. Lidos, kinabaw. Alam niyo, wala lang kayo pag-asa sa Juan Domingo. Ikaw ba? Tanawa Sa bangka. Pag di ko naman sugto ng kadlawa. Ano naman? Kalata kag isa kasi mana diri sa inyong tugkaran. Ano nga naman ay? Kung saan mo ka? Basta, mailan na nimo. Dahil ko kalukay. Mura ba kagbata yun, di ha? Basta, mailan na nimo. Mailahan mong mata. Hindi ko naman sugton. Manimahaw gid diri. Saan mo mo? Wala dito! Wala kutot ikaw! Wala! Wala! Lala! Baka kaling Bruno ron! Bron! Baka Bron! Baka Bron! Wala, isira na ko na akong tent.